So, ito na nga mga Habibis. It's a Sunday and it's family day. Niyaya namin si Dabiano, si Mai, tsaka si Lindy na manood ng movie. Nagbuka ko ng ticket sa IMAX sa SM Mega Mall at first time pala ni Lindy makaka-experience ng IMAX. Hindi namin kasama si Rapi kasi nasa Boracay ang social char. At dahil nagmamadali kami, may hindi pala nakakain si Habi David kaya nagbawo na lang ako ng tinapay. Ayan, sinusubuan ko siya ng tinapay habang nagdadrive. Nakakaloka. Gutom na gutom na daw kasi siya kawawa naman. Malapit na bumalik ng Japan yung kapatid kong si Dabiano kaya naisipan namin ni Habi David na ipasyal sila. Pagdating namin ng mall, sobrang haba ng pila ng parking kaya bumaba na ako kasi may mga need pa akong kasi kasuin sa ticket. Nagkaroon kasi ng problem yung binuko ko online kaya kailangan ko pang ipacheck. More than 30 minutes na hindi pa rin nakakahanap ng parking sila Habi David. Pumila na muna ako para bumili ng pagkain namin para pagdating nila ready na kaming manood ng movie. And after 40 minutes sa wakas, nakarating na sila Habi David. Tamang tama kasi malapit na mag yung movie. At dahil may fring chicken nuggets at saka tubig yung aming ticket, bumili na lang ako ng popcorn, saka ng soft drinks at saka burger. Nakakaloka, hindi kami nakapagdala ng jacket ni Habi David so loob ang lamig sa loob ng IMAX. Nanood pala kami ng Aquaman. In fairness, maganda naman yung movie. Nag-enjoy kami. After ng movie, nag-CR muna si Lindy kaso sobrang haba ng pila. Kaya ito si Hubby David, naglalaro ng games habang hinihintay namin siya. Niyaya ako ni Hubby David na mamili ng mga gamit sa bahay. May mga need daw kasi siyang bilhin. Kaso feeling ko mas marami ako mabibili sa kanya. Ramdam ko talaga. Bibili lang sana siya ng mga table napkin para sa dining namin. Kaso ayan ako, may nakita ko magagandang pinggan parang bagay sa bahay namin. Sobrang dami na namin pinggan sa bahay na binili ni Hubby David. Pero parang gusto kong dagdagan. Char. Ang gaganda kasi talaga ng mga pinggan dito At eto na nga, dapat yung table napkin lang yung bibili namin dito Pero ang dami-dami kong binili kakaloka Napabili ako ng napakaraming pinggan at saka mga serving bowl Pikit mata ko na lang binili lahat yan. Ang importante, happy kami. Sunod naman namin pinuntahan ang Uniqlo at bumili si Habi David ng mga t-shirt na black. Nag-fade na daw kasi yung mga black na t-shirt niya. Tapos dumaan kami sa Bilihan ng cellphone kasi bibigay namin ng surprise gift si Lindy. Nasira kasi yung luma niyang phone tapos yung ginagamit niya ngayon yung pinaglumaan ni Ate Rose. After namin mamili ng kung ano-ano, niyaya ko silang kumain ng dinner. Umorder kami ng bulalo, baby squid, yung pakong salad, adobong puso ng saging at saka lengua de asado. Tapos nag-dessert kami ng halo-halo. In fairness, masarap. At dahil si Happy David daw ang nagdrive papunta ng mall, ako naman daw magdrive pa uwi. Ganyan talaga mag-asawa na tutulungan, di ba? Pag-uwi namin ng bahay, nag-usap na kami ni Happy David kung paano namin ibibigay yung surprise gift para kay Lindy. Narinig kasi namin na nag-iipon si Lindy para bumili ng bagong cellphone kasi nga nasira yung kanyang lumang cellphone. Inuna niya kasi bilang ng cellphone yung family niya sa Bacolod kasi nakikigamit lang daw sa kapitbahay. Ginagamit niya yung lumang cellphone ni Ate Rose. Kaya hindi masyadong maganda yung mga video siya sa vlog niya kaya naisipan namin ni Happy David na bilang siya ng bago. Mabait at saka masipag si Lindy. Kaya naman hindi kami nagdalawang isip na tulungan siya Tinuturoan din namin siya sa laptop at mabilis siyang matuto Tuwang-tuwa si Lindy at hindi siya makapaniwala na may bago na siyang cellphone Sa wakas magiging maganda na ang mga videos ng vlogs niya